Sino sa inyo rito ang gustong natuto ng baybayin? Pero bago yan, limang bagay na dapat malaman bago mag-aral ng baybayin. Una, multilingual ang Pilipinas. Ang Pilipinas bilang isang arkipelagong binubuo ng humigit kumulang 7,641 mga isla ay isang multilingual na bansa na bumibigkas ng 180 mga wika at wikain. Ayon iyan sa pag-aaral nina Luis at ng iba pa mula sa aklat ni Dayag at Del Rosario. Sa kadahilanang iyan ay hindi malayong magkaroon din tayo ng iba't ibang pamamaraan ng pagsulat. Isa pang dahilan ay ang pagkapangkat-pangkat o tribalismo na naging dahilan ng pagkakaroon ng iba't ibang wika. Sa bawat tribo, meron silang kanya-kanyang pinuno, wikang ginagamit, sariling patakarang sinusunod, nananatiling tapat ang mga mamamayan ng kanilang tribo. Kaya malabong magkaroon ng isang wika noong unang panahon. Subalit napatunayan na mayroon ng sariling pamamaraan ng pagsulat ang mga Pilipino noon at iyon ay ang baybayin. Ikalawa, bago ninyo pag-aralan ang baybayin ay dapat ninyong malaman na mayroong iba't ibang mga script sa Pilipinas o tinatawag na Philippine scripts. Ayon kay Mandarag noong 2019 sa balitang interaksyon sa Philippine Star, mayroong isang Facebook post ng Odyssey, Nature, Culture, People na nagtatampok sa 10 Philippine scripts. Makikita roon ang Badlit sa Visayas na may wikang Bisaya, Kirim sa Maguindanao na wikang Maguindanaon, Jawe sa Sulu na wikang Tausog, Basahan sa Bicol na wikang Bicolano, Kurdita sa Ilocos na wikang Ilocano, Hinuno sa Mindoro mula sa wikang Hinuno Mangyan, Buhid mula pa rin sa Mindoro sa wikang Buhid Mangyan, Tagbanwa sa Northern Palawan na wikang Tagbanwa, at ang baybayin na mula sa Katagalugan. Sa katunayan, marami pang mga Philippine scripts ang Pilipinas at ito ay matatagpuan sa Filipino Cultural Heritage in the UST Archives, Baybayin Script in 17th Century Land Digs mula kay Christopher Miller noong 2011. Makikita roon na mayroong script, iba't ibang variation ng script mula sa Pangasinan, sa Taal at Quezon. Ikatlong bilang. Dapat ninyong malaman na bago pa man nasakop ang Pilipinas ng mga dayuhan ay mayroon na tayong sariling pamamaraan ng pagsulat. Batay sa isinulat ni Tan noong 2014 sa Rappler, mula sa impluwensya ng kulturang Indonesia at Malaysia, nabuo ang baybayin na ginagamit ng ilang mga katutubo na naninirahan sa Luzon at Mindanao. Sinasabing ilan sapagkat hindi lahat ang marunong magsulat, magbasa at umanawa ng baybayin. Pinag-aralan ito ng mga Espanyol na makikita sa librong Doktrina Kristiyana noong 1593. Ito yung pinakaunang libro na nailimbag sa Pilipinas, at Events in the Philippine Islands noong 1609. Nakadepende sa rehiyon o lugar o grupo ng tribo ang nakakaunawa ng baybayin. Ika-4 na bilang. Maraming mga Pilipino ang hindi alam ang sinaunang pamamaraan ng pagsulat. Noon, maraming hindi nakakaalam, maging sa ngayon, lalo pang mas kaunti na lamang ang mayroong kaalaman tungkol dito. Subalit ang magandang balita ay sinisimula ng buhayin ng mga Pilipino ang ating mga sinaunang pamamaraan ng pagsulat, gaya na lamang ng Badlit, Baybayin, at Kudlitan. Mayroong mga Facebook page, Facebook group, at blogspot
na naglalayong ipakilala ito sa mga Pilipino, lalo na sa mga kabataan. Panglima, may 4 na antas ang baybayin. Ayon sa Modern Baybayin blogspot.com na isinagawa ni Jason Macahilas Villaruz, mayroong Old Baybayin, Semi-Modern Baybayin, Modern Baybayin, Advanced Modern Baybayin. Ang Old Baybayin ay karaniwang binubuo na ng 14 na katinig at 3 patinig. Ang Semi-Modern Baybayin ay karaniwang binubuo ng 15 katinig, 5 patinig at pamatay patinig. Ang Modern Baybayin ay binubuo ng 15 datihang katinig, 6 na panlalawigang katinig at 5 patinig. Ang Advanced Modern Baybayin ay karaniwang binubuo ng 15 datihang katinig, 6 na panlalawigang katinig, 4 na hiram na katinig, 6 na patinig, pampaikli at makabagong paraan sa pagsulat. Ang Old Baybayin, ayon sa aklat nila Del Rosario at Dayag, ang baybayin ay mayroong 17 titik or 17 letters, 3 patinig, A, E, U. at 14 na katinig. Binibigkas ang katinig na may kasamang tunog na patinig na A. Kung ang katinig Ay bibigkasin ng may kasamang patinig na I o I, nilalagyan ang titik ng tuldok sa itaas. Samantalang tuldok sa ibaba naman, kung ang nais ay U o U, nilalagyan ng krus sa ibaba kung nais mawala ang kasamang patinig. Krus parang patay lang. So, pinapatay ang tunog o yung A. Okay. Ngayon ay babalikan natin ang 5 bagay na dapat tandaan bago pag-aralan ang baybayin. Una, multilingual ang Pilipinas. Ikalawa, mga script sa Pilipinas. Ikatlo, bago nasakop ang Pilipinas ay mayroon na tayong sariling pamamaraan ng pagsulat. Ika-4, hindi lahat ng mga Pilipino ay alam ang mga sinaunang paraan ng pagsulat. At pang-5 ay mayroong 4 na antas ang baybayin. Kung nagustuhan ninyo ang video ito at nais nyo pa na magbahagi ako ng mga video na katulad nito, please like and subscribe! Salamat po! Paalam! Hanggang sa muli!